Ayos, kasosin chico, index tayo. Okay po. Nandiyan na po si Renato? Wala po. Kung wala si Renato, ito po next kasosyo natin from Caloocan, si Anya Norin Noog. Anya? Hello. O, may tanong po kasosyo sa puhunan. Anya? Hello po, open hello, kasosyong Arvin. May video ka, Anya? May kasosyong Arvin. O, Anya, ikaw ba yung nakakasosyo ni John, ni ano? Ni Joseph. Joseph? Apo. Ako, mukhang nagka-problema na. Ano, susumbong, may ginawang kalokohan si Joseph? Hindi, ano po? Inoko ka. Kasosyo, Anya, huwag tayo tumapat sa electric fan. Oh, electric fan, electric fan. Ano po, sir, nag-change lane po kami. Magkasama pa rin kayo ni Joseph? Opo. Pero dapat tatlo kami. May nag-back out na isa. Bakit? Nalaman yung tunay na ugali ni Joseph, kaya nag-back out na. Hindi. hindi ko po alam yung buong story about them. Parang sila pa lang po yung nag-uusap. Eh. Sila pa lang. O, ano lagay? Diyan pa ba si Joseph? Joseph, diyan pa ba? Wala po. Tulog na daw po siya. Ano ba lagay? Anong problema, Anya? So, in behalf of kasosyong Joseph po, para ang naging change lane po namin is clothing ano po, clothing brand. Okay. Tapos ang ano po namin is since magi-start po kami. Ang tatanong lang po sana namin is ano po yung estimate na puhunan, tapos ano yung mga needs po, tsaka paano po siya ma-execute ko? Ano, kumbaga, anong requirements para ma-execute po siya ng maayos? Pre-sale. At bali ulitin natin ang tanong ni kasosyong Anya, magkano daw po yung exact na puhunan? Puhunan? Bakit? Ang taunang tanong, bakit ba kayo papasok sa clothing line? Parang yun po kasi yung naging second choice po namin. Eh. Kasi dun yung mamansi kasosyong Arvin, kaya dun na lang din. Ganun ba? Anong dahilan? Gusto ko malaman, bakit nyo papasukin yung clothing line? Anya, may inata signal ni Anya. Kasi? Parang tumitigil po yata. Kasi? Maisingit ko lang, ano, bumalik na pala yung Burger Champ, tsaka ano? Saka? Tsaka yung Ultimate Burger, ng Jollibee. Wow, tinanggal ba? Tinanggal yun kasosyo, kaya hindi ko pa nag-Jollibee. Ang hira, ano. Bakdo ako kasosyong, ano, chikoy, dahil sa kape. Kasi lahat ng value meal ko, lahat ng kain ko may kape. Ultimate Burger Steak. Napakasulit. Yung malaking burger steak, na may french fries. Na sobrang weird nung una pero pwede pala yun. Kasosyo Anya po, bakit kayo papasok sa clothing line? Gusto ko muna malaman. Yun po yung naging second choice po namin kasi parang mahirap daw po yung risk. Since wala po kaming, kumbaga, ang first choice po kasi namin, diba? Ang first choice po namin is food business. Mahirap po kasi pag food business, magkalayo kami, magkabilang dulong Caloocan po kami. Kaya yung transportation po ni Joseph, mahirap pa po kami. Tapos wala pa po kaming, wala. Joseph, nagreklamo ka agad. Nagreklamo. Joseph talaga eh. Nagreklamo ka, hindi pa nag-uubisa yung trabaho, nagreklamo na, layo daw, layo. Bira parang talaga. Ako na lang din po nakaisip nun kasi ang layo nga din po talaga. Tapos wala rin po kaming alam dun sa papasokin naming business kasi ang balak po sana namin, Korean street food. Kaya lang syempre if sabi nga po nila, kailangan itry muna sa bahay para malaman kung papatok. Syempre, since yung meron naman po akong family na nag-start din ng food business, talagang matagal din po yung process na para, matagal po yung naging process nila para masabi nilang, ay gusto kong gawing business to kasi okay naman na siya. Parang ganun po. Okay, sige. Mag-ano kayo, no? Clothing. Para tatanong mo kung gano'ng puhunan. Estimate lang naman po. Tsaka kung ano po yung mga need. Lahat ng negosyo, masisimulan mo ng walang pera at saka ng 100,000. Para sa akin, ha? Lahat. Kung wala kang 100,000, masisimulan pa rin yan kahit wala kang pera. Pero kung lahat ng, kahit anong negosyo, kung may 100,000 ka, masisimulan mo yan. O yun yung halaga. Kung tatanong mo gano'ng puhunan, 100,000. Lahat. Kung wala kang 100,000, kahit walang pera, masisimulan nyo yun. Nagawa naman namin yun eh. Ang pangalawang kailangan, Anya, sa clothing brand, kailangan nyo ng community. Kung magsisimula kayo ng isang brand, nang wala kayong community, wala eh. Tatapon yan eh. May community ba kayo? Paanong community po? Kailangan may grupo kayo. Ito ha. Hindi puhunan ang kailangan nyo. Kailangan nyo ng komunidad na pagsisilbihan nyo ng clothing brand. Hindi kayo pwede magbenta ng t-shirt sa lahat ng tao. Niche. Niche pero dapat yung iba. Hindi pwedeng gumawa kayo ng t-shirt as bibili na lahat ng tao. Hindi kayo mananalo ng ganun. Ang negosyo, kailangan magsimula sa napakaliit. Isang grupo lang. Ang Supreme, nagsimula lang yan sa magbabar, sa isang store na tambayan ng mga skateboard. Yun ang Supreme. May community. Parang so, kailangan may grupo. Yung clothing brand namin or design ng brand namin is under po siya nung parang, kumari parang company, ganun po. Hindi company eh. Ambawa, may barkada ka, may tropa ka ba? Apo. Tumatambay ka ba? Tumatambay, wala si Joseph eh, no? Tumatambay ka ba somewhere? Saka tumatambay? Nung wala pang pandemic? Somewhere malapit lang din po sa school. Or dito ano pinagkakabalaan mo?
paano ba sasabihin? Anong pinagkakabalahan mo? Anong community mo? Anong barkada mo? Ano ba? Mahabang salaysayan kasi. Anong grupo mo? Ano, may barkada ka ba? Opo. Category. Anong trip nyo? Anong trip nyo? Anong trip nyo gawin? Squad po kasi namin parang more on anime tapos medyo ano po kasi kami, medyo yung medyo brainy kasi yung mga ano ko yung mga sige, papunta na tayo doon. Oh, anime, mahilig kayo sa anime. Streetwear mga ganun. Mahilig kayo sa anime, Anya? Natin yes, kayo ng mga ano, mga cosplay. Anya, umatid kayo ng cosplay. O, sige. O. Yung cosplay, di ba may mga conference yun, may mga convention yun, di ba? Yun yung community yung sinasabi ko. Isang grupo ng mga tao na nagsasama-sama, isang community yun. Pag may ganun ka, kung bilong ka sa isang community, pwede ka na magtayo ng clothing brand. Parang kami, ang community namin, mahilig sa kotse. May car show ang mga mahilig sa kotse. Nagsasama-sama kami. Mayroon kaming isang niche, mayroon kaming isang specific na market. Kung wala kang ganun, ang hirap bumuo ng brand, clothing brand. Hindi ka pwedeng gumawa ng design. Ano, tapos napag-usapan po na concept yan. O ano nga kung community titirahin nyo, papasukin nyo? Parang ang ano po namin is... Sa kotse din. Ilokohan na tayo dito! aesthetic po. Ano? Aesthetic, ano? Naglalag siya, naglalag. Lalag si kasosyo nga niya eh. Aesthetic, minimalist, something like that. Hindi, ano yun eh. Kasi yun yung parang, design na gusto nilang approach. Ang parang, tanong, oh, design yun eh. Design yun eh. May grupo ka ba? Napanood nyo na ba yung niche na vlog ko? Siya po siguro. Panoorin nyo yun, maintindihan nyo yung sinasabi. Niche, ano ba title nun mga kasosyo? Dami customer, yun yata. Nakatago kasi yung lesson eh. Dami customer, in-explain ko doon kung paano dadami yung customer nyo. At ang bottom line, para dumami yung customer nyo, kailangan konti lang yung customer nyo. Mahirap intindihin pero pinaliwanag ko sa vlog na yun. Na dami customer. Magigets yung sinasabi ko. Manood ka muna ng mga vlog ni Sir Arvin. Kasi naman pero, hindi kayo nanonood. Kasi naman hindi pa rin ako sikat eh. Kainis naman eh. Hello Sir Arvin. Pwede pa rin mag-share about yan. Ano yan? Yes, Mama Annalyn. Yes. Yes, kung yun po sana kung napanood niyo rin meron lang kid na guest diyan. Yun yung guest ko na 23 years old lang siya and then meron siyang itinayo na clothing line. So ang ginawa niya nung una, naggawa siya ng page as in yung page niya, social din naman yun natin, kasi binisita ko yung page niya. So ang ginawa niya muna doon, nag-pre-order siya. Pero yung actually yung pre-order nga niya, wala pa siyang design ng t-shirt, pero nag-pre-order na siya. So ang ginawa po niya, yung community na sinasabi niyo po kanina, eto rin yung target market natin eh. Target market niya, si Alisa yun eh. So ngayon, ang ginawa niya muna, mga target market niya is yung mga ka-classmate niya, yung mga ka-batch niya, yung mga kasamahan niya. So yun, so nung na-release niya yung mga t-shirt niya, actually ang... So ngayon, sabi ng... Pinasok na tayo ng mga ano, no? Radio. Yeah, tapos yun, tayo ng DZMM, so, ano? Yeah, gusto nila sumali rito. Naka-live tayo sa DZMM, narinig nyo po. Oo nga. Yeah, tapos analyze, ayun po, ano? Tapos ayun, nung nirelease niya yung unang ano niya, yung unang t-shirt niya, actually 30 pieces lang po yun, ha? Kasi 22 years old siya, yung pumunan niya nga, nanggaling lang din sa parents niya. Yun yung in-interview ko siya. So ngayon, yung 30 pieces na yun, napa-order niya na yun, ibig sabihin, meron na talaga siyang buyer noon bago pa man niya ginawa yung mga damit na yun. So ngayon, no, nagkaroon na siya ng mga ibang tira, so yun yung mga minamarket pa niya uli. Tapos ngayon po, nagawa na uli siya na pangalawang design niya. So ganun lang po siya, kumbaga nag-start siya sa maliit, as in 30 pieces, and then hindi po siya nag-release ng sobrang dami ng design. Ang una niya lang design yung parang ano ng po, yung po ng isang ng aso. Yun yung una niyang design. And then yung pangalawa niyang design, meron lang nakasulat na da. So ibig sabihin, yung design niya limited, pero makikita mo talaga yung page niya, ang ganda ng ano niya, ang ganda nang makikita mo na yung target market niya is ano din eh, maganda. And then ano, sobrang limited lang talaga yung design niya. So ibig sabihin, talagang meron siyang community na tinarget, which is yung mga ka-classmate niya na yun din yung mga naging buyer niya. And then ngayon, yun, medyo lumalaki na siya. And then yun, nag-launch na siya ng second design niya. So at least nagkaroon siya ng ano, ng parang sinusundan niya kung paano siya mag-i-step by step. Kasi mahirap din yung maglalabas tayo ng sobrang dami kagad ng design, yung mga ganun. So, and then sinamahan niya na rin yung parang face mask at saka yung may hoodie yun. So yung ibig sabihin very limited siya and then may community siya, may target market siya, may buyer na rin siya. So yun, ganun po yung ginawa niya. She's only 23 years old. Yan, ang ganda ang social ng kanyang page. Yes, and then sa page niya po ginawa niya, yung mga buyer niya, pinopost niya yung mga bumibili, yung shipping, yung mga nag-ship siya, pinakikita niya doon, nakita ko nga, nag-delivery uli siya. So kino-congratulate ko kasi nga nakita ko yung improvement. So ganun yung ginawa niya.
Pansin mo kasosyo Anya, yung mga sagot ni kasosyo Arvin tsaka ng mga ibang kasosyo natin. Hindi nakafocus sa ano eh, sa puhunan eh. Kasi hindi sobrang importante na sinabi ni kasosyo Arvin na dapat alam mo muna yung market mo o yung community mo talaga. Alam mo ano okay. Yan? Sobrang laking bonus nung payo ni kasosyo Arvin na yan. Maiwasan yung malugi yung 100,000. Hindi pera talagang puhunan. Pwede po bang makisali? Yes, kasosyo. RG po lang title. Ah, ayun, nakita na natin si Ma'am Ate Angel, kamusta po? Kita tayo. Ay, dumating yes, kayo yung libro. Opo, thank you po sa kasosyo Arvin. Nabasa ko na po. Tapos na totally. Nabasa in na. Hindi po binabasa yan. Dinidisplay lang po yan. Just 1 hour. Dinidisplay lang po yan. Alam niyo po, mabilis kasi ako umasa. Okay? Para po doon kay Miss Anya. Okay? May tayo, ako po talaga isang malalahi, OFWs, malalahi sa abroad. And then, nag-start ako ng pagiging isang sub-conducer since 2013. Nag-start ako ng aking sarili 2015. Mm-hmm. So, 2020 na ngayon. And may 5 years lang ako experience pagkapat ako ng sariling negosyo, title son. So, wow. Nag-umpisa lang ako sa isang cane Nutella. Mm-hmm. Doon lang ako nag-umpisa. Unang-unang payo ko eh, Miss Anya. Alam mo ba yung paggagawa ng isang pattern? Pag-tatahe, dapat personal, ikaw ang kapatahe, dapat yun kaagad lang yung alam. Hindi ka kasi pwedeng mag-umpisa sa isang negosyo kung wala doon yung puso mo at sa sarili mo, kahit yung paglalagay ng ribbon doon sa damit, dapat alam mo. So yun, dapat aralin mo muna yung sistema. Kasi pag doon pa lang, wala ka kaagad alam, eh mahihirapan kang patakbuhin na yung gustong umpisahan. Kasi unang-una, yung sarili mo, dapat mahal mo yung ginagawa mo. Kasi ang isang may patahian, the more yung sakit ng ulo, mas maraming stress, struggle, napakarami. So dapat yan ay nandiyon yung sipag at tiyaga. Number one, yung puhunan sa pagpapatahi ang sipag at tiyaga. Kasi yung tubo diyan ay laging nasa ritaso lang. Okay? Kasi ganda alam mo naman sa Pilipinas, hindi natin kayang ilaban kaagad yung high, yung mataas na presyo sa bentahan. Walang ganun. Lalo't hindi ka naman pakilala sa larangan ng fashion. So, ako kasi, ang isa sa mga number one kong ginagawa ngayon ay mga damit pang apay. So, yung mga long trail yung ginagamit sa prelap, yung pwedeng isabit ka sa taas ng puno at napakahaba ng mga long gown. So, yun ang isa sa mga product ko talaga. Kaya since nag-pandemic, nawala. Kasi bawal ang kasal, bawal ang mga pagtitikon. Kaya yun ang payo ko sa iyo. Alamin mo muna yung gusto mong gawin. Unang-una, kilalarin mo muna yung mga tela. Ano ba yung tela na gusto mong gamitin sa iyong gusto mong umpisang produkto? Napaka-importante. Sino ang supplier mo ng tela? Saan ka bibili? Alam mo ba kung magkano ang halaga ng isang makina? Ano-ano bang uri ng mga makina na pwede mong gamitin sa iyong pagpapatahi? So, hindi 100,000 ang iyong kailangan, kundi yung kaalaman, hindi puhunan, kundi alamin mo muna yung kung paano mo uumpisahan, hindi pera. Yung karunungan mo, nakilalanin muna yung gagamitin mo sa production. Tama. Okay. Sana'y nakatulong ako sa iyo, Miss Anya. Malaking tulong po, lalo okay. Salamat po sa pagkakataon. Experience nyo, Ate Angel. Salamat po kasama namin kayo. Oo. Ano, Anya? Okay, thank you. Anya? Sir, ano po, sir, parang may na-realize din po ako. Tapos parang na-realize mo na ba na hindi karapat dapat na makapartner mo si Joseph? Yun ang pinaintindi namin sa'yo eh. Oo naman si Joseph. Yun talaga yun eh. Alam nyo, Anya, lagpas isang buwan na tayo dito, no? Isip kayo na isip ni Joseph eh. No? Tigilan nyo na pag-isip. Stop thinking, start doing. Magbenta na kagad kayo kahit ano. Execute na kayo. Oo nga po, parang gusto ko na nga po. Isip kayo na isip ni Joseph eh. Mangyari niyan, wala kayong nagawa. Teka, kaya nyo yan? Sige lang. Magbenta kayo kahit ano. Yung basta, magbenta kayo kahit ano. Mapipigure out nyo rin yan. Ganun lang kadali yan. Thank you, Kuya Arvin. Actually, nagsabi sa akin si Joseph kanina na yun daw po yung itanong, tapos makinig daw po. Since nakita nga po namin na yung mga tanong is more on clothing brand daw po. Kaya sabi niya, mag-take ako tapos pinatanong kanya tapos siya ano tulog wala siya tulog parang yung klase yun busy din po siya sa school nila tapos busy sabi na po niya sa akin Kuya Arvin nagtatampo daw po siya eh bakit inaaway niyo daw po siya sikat na nga siya eh simula pa lang daw po ng Zoom inaaway niyo na bakit joke nga ba joke lang po yun Kuya Arvin bakit nga ba hindi ano si Joseph ganun daw po yun Sir Arvin kung sinong wala siyang pagchichismisan kaya wag kayong absent. Tuloy nyo na yun. Tuloy nyo na yun ano, ni Joseph. Ha? Anya, stop thinking. Isip kayo ng isip eh. Matatalino kayong bata. No? Matatalino kayong bata. Yun ang problema nyo ngayon. Isip kayo ng isip. Kailangan na matalino rito. Kailangan dito kumikilos. Yes, Lon. Ay, wait lang ha. Nakataas ng kamay si Pinoy Hat. May sabihin ka, Pinoy Hat.
kasosyo? Wala. Ay, si Zep nakataas ng kamay. Kasosyo Zep. Ano, wala si kasosyo Zep. Kasosyo Arvin, may live ba tayo sa FB? Sa ano po naka-live? Sa... Wala. Tawag dito. Sa group. Sa group po naka-live. Ah, okay. Sa group. Nagkakagulo na po sa live sa Facebook mga kasosyo dahil di sila makapasok. 100 lang ang ano eh, nakabayad ng 25k. Nagkakagulo sila doon, di makapasok. Buti na una ako. Mga kasosyo, try lang kayo ng try kasi may umaalis din naman eh. No, try lang kayo ng try. Oo. Hello po. Ah, kasosyo Marlon. Yes, kaso ah si kasosyo Lon, may sabihin ka kasosyo Lon. Oh, may dadagdag lang ako doon kay Anya. Sige, please. Kung encounter mo ngayon, usong-uso yung marang hub collaboration ang tawag nila, mga collab. So, marami silang kung sino-sinong printer, kung sino-sinong brand na ginagawa nila, nakikikollaborate sila. Isang store, maraming brand. So, pwede kayo mag-start ng pre-sale. Contactin niyo yung mga suppliers and mga printers. Nagbibigay sila ng consignments, mga ganyan. May maraming group sa Facebook ngayon, actually. Ay, hello, may dagdag din po ako. Thank you daw, Kasosyon Lord, Kasosyon G. Ay, hello, may dagdag din po ako doon kay Ma'am Anya. Yes, may video ka, Kasosyon G, para makita ka namin. Yo! Hello, hello, hello. Ano yan, ano yan? Clothing line din. Ah, yes po, yes po. Idagdag ko lang doon sa, ano ni Ma'am Anya, pero sa mismong tanong niya. Yeah, sige, sige, sige. Pagdating kasi sa puhunan, pwede ka kasing mag-start ng clothing line na walang puhunan. Mm-hmm. Katulad nung, halimbawa, print on demand kung tawagin. Sa example, dati kasi nag-start ako sa DTG, Direct to Garment, print on demand. Ibig sabihin, magbibigay lang ako ng design doon sa supplier. Tapos, kapag may order sa akin, yun na yung mamarket ko yung design na yun. Kapag may order sa akin, ipapasok ko ngayon kay supplier. Tapos, si supplier na bahala. Magpapatong na lang ako kung magkano yung amount na kailangan ni supplier. Depende doon sa design. Yun yung sa print on demand. But, pagka sa silk screen, depende kasi sa design eh. Merong design na sa harap lang, merong design na harap tsaka likod. Yun, depende pa kung gaano kalaki, depende pa kung anong klase, kung parang picture ba yung yung design niya. Merong parang gagawing CMYK siya, ganyan. So, ang magtatanong ka pa sa printer kung magkano yung design niya, pero minsan pag 6 colors nasa 250, ganyan 350 plus pa yung damit. Sa damit naman, pwedeng sa yung galing, pwedeng ikaw maghanap or sa mismo supplier. So, mag-arrange siya ng 350 each. Yung kompleto na yun, may meron pang labels, yung etiketa, yan, ganyan. So, estimated sa 30 pieces, possible mag, ng 8K to 10K, depende sa design. At masagot lang yung tanong mo na kung magkano yung puhunan. Yun lang. Ayos, kasosyong Anya. Malinaw na, kasosyong Anya. Din kasi ang naisip ko rin po, kaya po gusto ko rin po ng clothing, kaya rin po yung sinuggest ko kay Joseph, kasi po yung dad ko po silk screen po siya. Oh, very good, very good. Kaya aware din po ako, tapos chef, medyo marunong din po kasi ako sa cutting ng letters po. Kaya, Anya, sa lahat ng may clothing brand, ang clothing brand ay hindi tungkol sa paggawa ng t-shirt at pagpiprint, hindi doon. Ang clothing brand ay tungkol sa komunidad. Sa community ng titirahin nyo, papasukin nyo. Yun ang kailangan nyo alagaan. Maraming marunong gumawa ng t-shirt, maraming marunong mag-print, maraming marunong mag-design. Pero hindi doon sa part na yun ang clothing brand. Service na business, oo. Pero pag sinabi kasing clothing brand, it's about community. Kung mahirap maintindihan, lagi nyo lang isipin. Kasi matagal ko rin ito na-realize eh. Na ang brand, it's tungkol sa komunidad eh. Tungkol sa community. Kung wala kang yung brand mo walang community, hindi siya makakatayo on itself. Hindi siya makakatayo. Basta, yun. Brand, community. Doon magsisimula yun. Kailangan may establish kang core community mo. Parang core fan base, ganun. May core ka, hindi kagad sa lahat. Hindi kagad lahat magsusot ng... Wala, kailangan may meaning ka, meron kang sinasabi, meron kayong pinaniniwalaan. May isa kayong komunidad na may pinaniniwalaan kayo. Sino yung mahilig sa sapatos na sikat? Fresh and ano ba yun? Na vlogger din? Mahilig sa mga sneakers? Yung mayaman? Secretly Fresh? Secretly Fresh? Yes, kasosyon Chikoy. Sinong pamilyar doon? Secretly Fresh? Heart yung logo. Oo. Ang community niya, Big Boy Cheng, Big Boy Cheng, kasosyon. Yun. Exactly. Hindi ako mahilig sa sapatos. Pero yung mga mahilig sa sapatos, community sila, mahilig sila sa sapatos eh. Sneakerhead sila. Ngayon, meron ng brand name na Secretly Fresh. May damit na yun, meron ng mga apparel. Kasi may community yung tinatayuan.
Nakuha niyo mga kasosyo? Ano pang example nun? Saka may ano na rin siya, yung may store. May store na rin siya. Doon talaga yun. Nasa community mga kasosyo. Kailangan may core kayong community at doon nyo unang ipapasok yung brand nyo. At magkakaroon ng sariling identity yung brand nyo. Magkakaroon ng pinaniniwalaan. Magkakaroon ng ibig sabihin na gusto rin nung ibang tao na magkaroon nun kasi bilong sila dun sa community na yun. Kaya kung tutusin ka sa siyang Arvin, no, dapat bago ka mag-clothing brand, unahin mo talaga identify mo yung community mo. Yung community muna. Pag wala kang community, magiging service ka lang. Print ka ng damit, benta-benta. Pero pag sinabi mong brand kasi, nakakatayo siya mag-isa eh. Alam, ang hirap explainin. Para kasi siya espiritu eh. Para siyang kaluluwa. Yung negosyo mo may kaluluwa, may espiritu. May sarili na siyang entity, may sarili na siyang muka, may sarili na siyang attitude. Yun yung brand. Kasi pag sinabi yung brand para sa akin, yun ang ibig sabihin ng brand. Hindi yan tungkol sa pagbebenta lang ng damit, pagbebenta lang ng may tatak na something, hindi doon ang brand. Malalim ang brand. Kung talagang seryoso kayo sa salitang brand, karirin nyo yun. Hindi yan simpleng nagprint lang sa damit tas binenta na. Hindi yun yung brand. At hanggang ngayon, ako, estudyante pa rin ako ng brand. Hindi ko pa rin ma-perfect yung brand. Kasi mahirap na trabaho ang brand. Pero pag na-figure out mo na yung brand, dire-diretso na yan. Trabaho malupit sa simula yan. Yun lang ang para sa akin ng brand. Pag sinabi niyong usapang brand, malalim yan para sa akin. Seryosong usapan yan. Hindi yan basta-basta print-print lang. Malinaw sa siyang Anya, community para sa akin yung brand. Community. Pero nagpiprint naman na pala yung parents mo eh. Yung tatay mo, nagpiprint na pala eh. Kaya mo na yan. Ibebenta mo na lang. Community na lang, tapos ibebenta mo. Ayan, kasosyo Anya, kumusta? Nasagot ba natin, kasosyo, yung katanungan? Opo, actually. Hindi pong magtanong. Sige po, ma'am, kasosyo Eds, maya-maya po, meron lang po tayong mga nakapila pa po. Sige. Related po ba yung tanong nyo sa damit? Opo. Sige, pwede naman po. Related po sa topic. Sige po, kasosyo Eds. Opo. Kasi mayroon po kaming community, tapos po, yung start ko na nga po na business na printing, bali yung mga tao po doon, na gawa ko na rin sila ng mga damit. So, ang inaano ko po, pwede ko po bang gamitin brand yung pangalan ng community namin? Ikaw ba nagmamay-ari nun? Kasosyo brand pala. Yung grupo. Kasosyo pala yung gagamitin, boss. Wag yun! ano, kayo ba may-ari ng community? Kasosyo yung Eds? Yung pangalan po ng grupo po namin siya. Sino ba may-ari ng grupo? Kami po, yung husband ko tas yung mga kaibigan po niya. Mayroon po silang mga officer, mga ganun. Ha, mag-usap kayo kasi may cut yung may-ari nun. Kasi kung sino nag-establish ng community, siya nagmamay-ari ng community. Opo, tatlo po silang nag-establish. Oh, ngayon kung doon papasok na yun. Halimbawa, kasosyong Eds, nag-gets ko naman yung tanong mo. Sige po. Hindi ko naman sinabi na porkit community ang usapan, gagamitin nyo yung pangalan ng community. Opo. Kung may community kasi, ba katulad? Yes, kasosyong Eds. Kasi po, nag-start po yung community na po na yun, nag-start na po siya tapos ako po yung tagagawa nila ng damit. Ako po yung tagagawa ng mga uniform namin. Ako po yung sticker, may mga ganun na nga po eh. Ang tanong ko po kung pwede ko po ba siyang gamitin na brand ng printing ko po halimbawa po. O sabihin ko po sa kanila na yung magiging printing ko, yung brand name ng business, yung pangalan ng community. Kasi pwede mo i-consider na design lang yung pangalan ng community. Pero yung pangalan ng negosyo mo, ng brand mo, iba. Halimbawa, pangalan ng community, sama ng mga gwapo. O yun, kunwari. Pero ang brand name, ang negosyo mo, ang pangalan, Dapogi, ganun. Dapogi. Ang pangalan ng business mo, Dapogi, pero may design kang mga sama ng mga gwapo. Hindi porkit yun yung community, yun ay pangalan ng business mo. Iba business mo dun sa community. Pagsisilbihan mo lang yung community. Kasi pag ginamit mo yung pangalan ng community mo, partly owned sila doon. Kasi sila nagmamayari ng trade name eh. Pag lumaki ka, habol sila. Pangalan nila yun eh. O kahit sa mister mo pa yun, pangalan yun ng community. Hindi sa business mo. Or, yung business mo, business din nila. Business nyo. Opo. Ganun sana. Kung business nyo, gamitin nyo yung pangalan ng pagmamayari nyo. Sa inyo yung pangalan ng community, di gamitin nyo. Sa inyo yun. Sa inyo lahat. Yun, sa buong community yun. Okay po. May kumbaga may share sila, ganun po, mayroon silang ambag. Kung hindi sila magrereklamo. Opo. Kasi po nung nasa Pilipinas pa ako, talagang ino-offer na po sa akin pati yung opisina na doon na po rin sana ako mag-open po ng kaso nga po, napalipad naman po ng ibang bansa. Ano ba yung community nyo? Hindi yung pangalan. Anong community yun? Anong samahan yun? Samahan na mailig sa barrel? Sa NMAX Rider po. Mga motor. Samahan sila ng mga motor. Opo. Okay. Pero, maliban po doon may pangalan pa po talaga siyang big, ano po,
po. Big Time Brother po. Okay, ganito yun. Maraming community, ano? Yung negosyo ng brand name, hindi naman dapat na yun yung pangalan ng community. Yung brand name na negosyo, pagsisilbihan yung mga community na yun. Okay, o, pagsisilbihan ng mga produkto, o gusto nyo ng ganitong produkto, ayan, pang ride, mga damit na pang ride, o, tatak nun, pangalan ng brand name mo. Hindi naman importante na pangalan ng community. Yun yung brand. Kung yung apparel, pangalan ng community, apparel yun ng community. Brand nila yun. Pero pinag-usapan natin dito, negosyo. Yung tatayo mag-isa. Yung kahit sa mo itatak yung pangalan, may ibig sabihin. Ganon. Maganda yung tanong mo, kasosyong Eds, kasi hindi porkit ito yung community, yun na yung pangalan ng business mo. Hindi ganon. Opo, opo. Iba yung community sa brand name. Opo. Tingin ko nalinaw. Opo, opo. Malinaw po. Kuya Arvin. So, yes, Anya. Ay, kasosyong Eds, ano pa po yan? Wait lang, Anya. Kumbaga, yung sa akin po, bali service na lang sa kanila. Hindi po service. Huwag yung tatawagin service ang brand. Product. Pag sinabi kasing service, product. Kinutusan kayo, gagawin nyo. Hindi. Ang product okay. Para sa akin, ginawa nyo para sa kanila. Hindi nila inutos sa inyo na gawin nyo. Magkaiba yon. Ang service para sa akin, isima nilang yan. Pero service yan eh. Pag establish your own, ganun. Sariling pangalan. Yun, ganun. Alina, kasasyong Eds. Yes po, yes po. Kasasyong Anya, ano yun? Salamat po. Thank you po, kasasyong Eds. Maganda yung tanong nyo. May naisip ako, kasi parang sa family namin, we are more into motorcycle. Yung both of my parents are riders, tapos meron silang community na tinatawag na motorista. Yun po ba yung sinasabi ninyong community na parang doon ako magbe-base nung magiging... Exactly. Yun yung community na meron kayo na pwede yung pagsilbihan. So, gagawa kayo ng brand name na hindi katulad ng pangalan ng community. Pero connected doon sa community na yun. At yung mga product nyo gagawin, sila yung pagbebentahan nyo dahil gusto nila yun. Sila yung mga potential buyers, kumbaga. Hindi potential buyer eh. Talagang sila yung buyer. Ginawa nyo yung product para sa kanila. Okay. Now I get it. Oh, yan na. Kaso tulog si Joseph, so explain mo na naman sa kanya yun. Usap ko po siya ngayon actually. Usap mo ngayon. Sinabi mo, sinasabon siya dito. Excuse me po, ano lang siya, sis, ganito lang. For example, ang brand name na tinatinayo ko, for example, ako, brand name ng mga clothing ko. So, ang naisip kong pangalan ng brand name ko is Bad Boy. For example, Bad Boy. So, yung brand name ko, yun na yung nakatatak. For example, dito sa likod, Bad Boy siya. Ngayon, ang community na gusto kong pagsilbihan is mga nagmo-motorcycle. So, ngayon, yung motorcycle na yun, sila yung pagsisilbihan ko, sila yung gagawaan ko. Pero, ang brand name ko pa rin is Bad Boy. Diba, halimbawa, gagawa ako ng mga, diba, ang mga nagmo-motorcycle, meron siyang mga, may mga, ano pa yan, yung mga sinusot na ganyan, may sinusot ganyan, meron sinusot na ganyan. So, ibig sabihin, may brand name pa rin, which is Bad Boy. Pero, yung mga design ko or yung mga pinagsisipihan ko, yun na, yung community ng mga motorcycle, ma-design, sila yung target market, sila yung buyer ko. So, ganun yung ibig sabihin ni kasosyong Arvin Orubia kasi iba yung brand name, iba rin yung community na sinasabi. Your brand name is your brand name. So, ganun po siya. Okay pa? Okay, thank you po. Right, alright. Alright, okay. So, okay na, kasosyong Anya? Yes po, thank you. Okay. Yun, basta build ka lang ang community mo, tapos sila pagsilbihan mo. Anyway,